Magandang araw po sa lahat. Sinasalubong po natin ngayon ang ikalima at huling araw ng 59th UP National Writers Workshop. Bago po magsimula ang linggong ito ay may agam-agam sa aming mga organisador at kasapi ng ating palihan. Hindi po namin maiwasang isipin kung kakayanin nga ba ang 5 araw na dire-diretsong usapan sa isang online platform. Noong Lunes, nung unang araw, sa gitna ng ilang technical glitches habang kinakabisado ang tamang pag-mute at unmute o paghanap ng wastong anggulan ng kamera, ay may hindi masabing duda kung mabubuo at mabubuno ba itong unang araw. Ngunit ngayon, kasama ng masigasig na taga-subaybay mula sa ating online feed, parang isang malayong buntong hininga na lamang ang ating pag-uumpisa. At gaya ng maraming magandang bagay, magwawakas na pala tayo ng halos hindi natin namamalayan. Muli, isang maganda at mabungang huling araw para sa lahat, lalo sa ating huling 3 manunulat na tatalakayin sa ating workshop. Ngayon po ay uumpisahan na natin ang unang workshop session. Tayo po ay nasa session 10 na ngayong araw. Ang unang sesyon ay ang Pauwi na ang Tawak, isang nobela sa Filipino. Ang ating manunulat ay si Ginoong Emmanuel Dumlao at Professor Luna Sikat Cleto naman ang kanyang moderator. At gaya ng ating format sa mga nakaraang araw ay may nakalaang 15 minutes para sa pagtalakay ng moderator tungkol sa manunulat at sa mga akda. Tapos po ay susundan natin ng 15 minutes na pagbabahagi ng manunulat. Itutuloy ang natitirang 45 minutes para sa bukas na talakayan mula sa mga kasama sa panel. Paalala po ulit sa ating mga kasama na ipapabatid sa ating Zoom chat box ang natitirang oras para sa talakayan. Maglalaan din tayo ng ilang minuto sa dulo ng sesyon para sa ilang tanong o komento na makukuha ng ating staff mula sa live feed ng workshop. Tinatawagan ko po ngayon si Professor Luna Sikat Cleto. Magandang umaga sa inyo. Ako may nagugulat na umabot na rin tayo sa huling araw. Pero nairaos naman. At ngayong umaga, ipapakilala ko ang isang nobela na isang disertasyon rin ni Emmanuel Dumlao. Hindi niyo maitatanong, siya ay naging dati kong estudyante at natutuwa ako na nahanap ko pa ang ilan niyang notes
sa mga MP subjects na kinuha niya sa amin. Kaya ako binabanggit ang mga notes na ito ay dahil parang mga arkibo ito o sources ng kanyang nabuo. Hindi nyo maitatanong, napakahirap ng proyekto na ginagawa ni Eman. Malalaman natin na ang estilong ginagamit niya ay kagilagilalas na realismo. Yun ang kanyang pagkakatag. Pero ito'y technique na ibinubukod niya sa marvelous realism na sumipot na sa Latin America. Ang nobela ay nagpapakita rin ng 4 na kabanata at mula sa 4 na kabanata na yon, idadiagnose natin kung ano ang ibig niyang isalaysay. By the looks of it, mukhang ang proyekto niya ay tungkol sa rekuperasyon ng isang pangyayari sa Pantabangan ng mga 1974, kung hindi ako nagkakamali. Gumagamit siya ng salaysay hindi lang ng iisang tao, kundi ng isang bayan. At sa pambungad ng kanyang teksto, gumagamit siya ng mga imahe na pamilyar na sa atin. Siyempre, makakita ka pa naman ng isang Kristo na lumulutang sa isang dagat at nakasalubong ng 3 mangingisda. Hindi ba't meron itong pamilyar na alingaw-ngaw sa ating kamalayan? Napansin ko rin na nagbuhos ng pagsisikap si Eman sa worlding ng bayan. Bakit ko ito nasabi? Well, bukod dun sa paglalagay ng mga tauhan na karaniwang nakikita sa mga nobelang merong anyong may folk layer, matatagpuan mo ang mga lokal na tauhan na alam mong meron ng sinasakatawan. Kung kaya naroon ang mga komiko na mga tauhan na tinawag niyang mga busong o sakristan na mapanlinlang. Naroon rin ang kura paroko. Naroon rin, syempre, ang pangunahing tauhan si Inang Lurok. Gaya nga ng sinabi ko, ang nobela ay nagsisikap na magkaroon ng rekuperasyon ng isang ibinaong gunita noong 1974 nang nagpakawala ng tubig sa Pangasinan at natabunan ang mga tao ng tubig. At hindi lamang basta simpleng sakuna ito ito'y isang planado, isang orkestrado na paraan para lipulin ang mga tumatanggi sa modernisasyon ng lugar. Hayaan niyong basahin ko ang ilang bahagi ng mga tala na sinadmit noon ni Eman para higit nating kaluguran ang kanyang akda. Teka lang ha. Ito yung... Meron siyang sinulat kasi na papel Hindi ko alam kung nanggaling ito sa aking prompt na interviewin ang kanyang sarili. Pero ito ang kanyang naging panulat. Ini-interview ng isang nagngangalang EVD o Emmanuel Villawan Dumlao ang isang Emmanuel V. Dumlao na small caps. Di ko alam kung bakit ginawa niyang ganun ang paraan ng pagkakabaybay, pero mukhang yung isa ay persona at mukhang yung isa ay yung totoong Eman V. Dumlao. Narito ang excerpt. Kahit ano, basta tungkol sa Pantabangan, tungkol sa dam. Sabi ko kay June Cruz, tulang nobela na parang epiko. June Cruz? Pedro June Cruz Reyes, professor ko, advisor ko sa disertasyon. Yung sumulat ng Utos ng Hari, ng Echapuera at Amado at kung ano-ano pa. Oo, kilala ko yon, astig yon. Teka, anong sabi mo tungkol sa dam? Marami akong gustong sabihin tungkol sa pagpapalubog sa bayan namin.
So mukhang ang proyektong ito ay sumibol na sa kanyang gunita ng maagang-maaga pa. At mukhang nanggaling ito sa isang rekoleksyon ng kabataan. Ito pa yung ibang excerpt, ano. Mukhang sinulat din ito dahil nakikipagbuno siya sa pagtabo ng gunita. Kasi may mga statement siya katulad ng marami nang nag-uulyanin, kailangan ng paalala. Parang kalendaryong binulugan ang mga importanteng petsa, parang road signs. Sa pakikipagdigma sa gunita, madalas kaya siya isang proyektong nakakapagod kasi sa pagpapatabo ng gunita, sinisikap mo na alalahanin ang mga salita ng gunita na yon. Napansin din siguro ninyo dun sa teksto ni Eman na gumagamit siya ng mga salita na wala sa kahit anong diksyonaryo. So, kasama yon dun sa difficulty o kahirapan ng pag-unawa ng sinasabi ng salaysay. At kung dilimiin, ang kawalan ng mga salitang iyon ay palatandaan din na meron siyang isang istruktura na binabalikan. Kasama dun sa kung binubuhay niyang gunita, binubuhay din niya ang sistema ng wika ng gunitang iyon. Teka, basahin ko na yung notes ko para mas maayos ang aking sasabihin. So, kung susuriin natin ang bokabularyo ng kanyang sinulat, pangunahin yung lurok kasi pinangalan yung isang tauhan na Inang Lurok. Ang lurok pala ay pag-arok sa lalim ng tubig sa pamamagitan ng tiking kawayan o paglutas sa isang bugtong o suliranin. Sa weteng, pagbasa ito sa panaginip upang matapatan sa numero. Ang tawak naman ay sinumang nag-aangkin ng agimat na nakakapagpagaling sa tuklaw ng ahas sa pamamagitan ng kanyang laway at nakakapagpaamo sa ahas. Tumutukoy rin ito sa mismong agimat. Kung kaya, sa disenyo nga ng sinulat ni Eman, ang lurok at tawak ay mga palatandaan ng isang kultura, isang uri ng pagmamalay na nabaon sa ating diwa. Halimbawa doon sa lurok, yung paraan ng pangingisda, at yung sa tawak naman, paraan ng paggagamot. Meron ding pagtukoy ang akda. Dadako na ako doon sa mas masalimuot na bahagi. Hindi lang iisa ang speaker ng teksto. Kasi kumbaga sa isang pelikula, naglo-long shot ang storytelling at tawag mo dun sa kapalit ng long shot, yung close-up ang storytelling. Somewhere dun sa text niya, makikilala natin ang tauhang si Lorena. Si Lorena ay isang ina at kubrador. Siya si Inang Lurok. Meron siyang pinagtutulos ng kandila. Doon sa bahaging yon, malalaman natin ang tila, ano ba to? Hiram ito sa isang karakterisasyon o isang naratibo na matagal nang present sa mga Asyano, lalo na sa mga Asyanong naratibo, na may mga tao na may mga kakambal tulad halimbawa ng mga ahas. So habang ipinagtutulos ni Lorena ang si Imon, malalaman natin ang talagang hinihintay niya ay si Gifuwen, ang kanyang anak. Doon sa bahaging yon, I think critical na bahagi ito ng nobela dahil bukod sa na isa sa pwesto natin ang posisyon ni Lorena bilang pangunahing tauhan, natutuklasan natin yung tinutukoy ni Resil Mujares na the everyday, the mundane, na kasaysayan ng bawat bayan na malimit ay hindi isinasama sa mga opisyal na version nito. So, nang matagpuan ni Gifuwen na umuwi bilang isang kaluluwa,
ang kanyang ina doon sa dati nilang bahay, pagsasaluhan nila ang isang uyayi. Sa mga nakabasa ng tekstong ito, alam natin na ang uyaying ito ay itinabas lamang hindi para tumulak paminsan ang nobelista, kundi para ipahiwatig rin ang general theme ng kanyang isinusulat. At masasabi natin puno ng paninimdim ang uyayi. Eman, baka gusto mong basahin panandali kung ano yung uyaying yon. Wala akong kopya ngayon dito, Ma'am Luna. Okay. Malupit ang pagsalubong natin sa daigdig. Kakambal ng pagluwal natin ng isang sumpa. Kapatid ko, bubulagin nila ang iyong tinig. Huwag kang mapapagod, huwag kang maiinip. Habang ako'y hinihintay, habang ako'y wala, pakinggan, damhin ang himig ng mga talahib. Structuring device din ang uyaying ito para magpatuloy ang naratibo. Sa tingin ko, yung uyaying ito ay umaangat bilang isang parang anthem ng salaysay ni Emmanuel Dumlao. Nag-eksperimento din ng teksto sa pagpasok ng mga malapanaginip na sipi. Kung nabasa ninyo yung isang page na 105 kung saan may makikita tayong parang word salad at merong naka-enclose na "Wag tularan, pusher ako." Sinikap ng teksto na isalaysay through visual, through imagistic terms, through surreal terms, kung ano ang kinabagsakan ng hindi lang ng mga tauhang tulad ni Lorena, parang umaalpas ang level ng storytelling patungo dun sa eto na tayo ngayon. So, natuwa ako dun sa pagsisikap ni Dumlao na gamitin ang personal na kasaysayan niya at ituhog ito sa mas malawak o mas nasyon na uri ng pagsasalaysay. Ngayon, kahapon kasi nung nag-uusap tayo tungkol dun sa akda ni Raisa Falgui, meron tayong nabungkal na mga palagay tungkol sa pagsasalaysay muli ng mga akda. At kaya ko inuungkat ang hindi natapos na pag-uusap na yon ay sapagkat meron ding anggulo na kailangang itatag natin kung para kanino ang pagsasalaysay na muli ng isang narrative. At sa sinulat kasi ni Eman, sa earlier draft na may hawak ako, habang iniisip pa niya kung tulang epiko ang kanyang isusulat, merong uncertainty ang boses kung magiging interesado ba ang mga mambabasa sa salaysay ng isang naganap maraming taon na ang nakalilipas. Sinubukan ko ngang maghanap ng recollection either sa dyaryo o sa mga encyclopedia tungkol dun sa eksaktong Pantabangan incident. At wala akong nakita at hindi na ako nagulat doon nang hindi ko yun nakita. Dahil, sabi nga ni Eman, antithesis ng paglimot ng pag-uulyanin ang paggunita. Ang pakikipagdialogo niya sa sarili at sa lipunan ay hindi isang paraan lamang ng pangungumpisal, kundi isang paraan ng pambubuliglig. Favorite word nga pala niya yon, pambubuliglig, pagyanig at paggising sa ating mga natutulog na kamalayan. Dito ko na siguro tatapusin ang aking introduksyon dahil mas gusto kong pakinggan natin kung ano naman ang masasabi ni Eman tungkol sa kanyang akda. So, tatawagin ko na ngayon si Eman para magsalita tungkol sa kanyang poetika.
Maraming salamat, Ma'am Luna, sa pagpapaalala na nakalimutan ko na yata yung mga detalyeng yun ng mga isinabmit kong papel. Pero kaagad-agad inihatid ako nito sa Pantabangan noong 1974, 1975. Nung Kaya una man, kong pwedeng makainkwento. pakilakasan yung sound mo. Medyo nahirapan kaming mahina ang dating sa amin. Okay. Salamat. Ayun, pinaalala nung mga gunitang yun na binahagi ni Ma'am Luna, yung alaala ng Pantabangan noong 1974, 1975, nung una kong makainkwentro yung Tawak, na sentro ngayon ng ginagawa kong proyekto at ng nakasalang na nobela. Tulad nung nabanggit niya, yung Tawak ay tao na pinanganak na may kakambal na ahas at may kakayahang magpagaling ng kagat ng ahas. Nung una, akala ko pagiging tauhan lamang ang silbi sa akin ng Tawak. Pero nung pag-aralan ko na yung konsepto, balikan ko yung sarili kong karanasan, magsaliksik ako tungkol dito, na-realize ko na pwede pala itong maging sandigan ng aking poetics. Nakapaloob pala rito ang mga kaisipan na na-encounter ko lamang sa mga dayuhang author at aklat. At syempre, naging inspirasyon ko sa pagsusulat at sa pag-unawa sa daigdig. Halimbawa, nakapaloob dito ang konsepto ng kaisahan at magkasalungat. Dalawang lakas na hindi magkasundo pero magkasuno o magkasama. Nagbabanggaan pero laging magkayakap. Labas sa entidad ng Tawak, ang ahas ay ordinaryong ahas lamang. Ang tao, ordinaryong tao lamang. Pero sa loob ng Tawak, mayroong isang katangian na nabubuo na may papaloob natin sa mas kilala nating termino na materialist dialectics o dialectical materialism. Isa pa, taglay rin ng Tawak ang konsepto ng hybridad o hybridity. Paborito kong konsepto ko ito at inspirasyon ko rin sa pagbuo ng nobela. No? Iniit sa puwera ang Tawak sa larangan ng medisina at ng relihiyon. Abnormal ang taong may kakambal na ahas, kung totoo siya. Kung hindi naman, kathang isip lamang ito. At kung ganon ay bahagi ng ating mga pamahiin. Sa ganitong estado ng konsepto at praktika ng Tawak, likas sa Tawak ang maging transgresibo. Kasi bukas siya sa iba't ibang pagsasalin at interpretasyon. Hindi ko sarili ito, no? Parang nabasa ko ito kay Homi Baba na nai-apply ko agad dito sa konsepto at praktika ng Tawak. At dahil transgresibo, malakas na boses ito ng pagsalungat laban sa mga absolutong katotohanan na ipinapataw sa atin, kaugnay ng ating katawan, ng ating kasarian, ng ating kaligtasan bilang isang bayan. Bukod sa mga konseptong ito, nakita ko rin ang Tawak bilang angkop na talinghaga ng pagsusulat sa Pilipinas. Kagaya ng sinasabi ko sa ipinasa kong manuskrito, alam naman nating lahat na malubha ang karamdaman ng bayan natin. Kontaminado ng kamandag ng kasinungalingan at pambabaluktot ng kaalaman ang ating panitikan, ang ating kasaysayan. Halimbawa, kamakailan lamang sa basbas ni Duterte at ng Korte Suprema, inilibing natin sa libingan ng mga bayani ang isang diktador na bulaan, mandarambong, at utak ng maraming paglabag sa karapatang pantao sa ating bansa. Sa ganito, naisip ko na kung gusto kong magkaroon ng ibayong saysay ang pagsusulat ko, kinakailangan akong maging Tawak. Kailangang angkinin ko ang katangian ng isang Tawak bilang isang manunulat. Siyempre, alam ko, gasgas na ang ganitong pagtingin sa relasyon ng panitikan at ng lipunan. May kanser ang bayan, kailangan ng operasyon, at iba pang kahilintulad na pagtingin. Hindi ko alam, pero yung aspekto ng medisinang sangkot sa ganitong assertion, sa tradisyon ay laging may imprimatur ng universidad o ng sertipiko ng medical na propesyon, kagaya ni Rizal, halimbawa. Kaya dito sa nobela,
Salamat Ma'am Luna sa napakagandang framing, no? At naayos ko din ng aking sasabihin ngayon, no? Sinikap kong pagsanibin sa literal at metaphorical na level ang katutubong kaalaman sa paggagamot at ang modernong medisina. Pinagtagpo ko si Kama Palad o si Juan Barameda Escandor. Kilala siguro ng marami sa atin dito kung sino si Dr. Escandor, na tinaguri ang doktor ng bayan. At syempre, yung pangunahing tauhan ko, si Feganay Gifuen o Panganay na Umaga. Isang batang tawak na pinutulan ng dila. Yun lamang po at umaasa akong sana ay matulungan ninyo kung makauwi na ang tawak sa kanyang tahanan. Maraming salamat. Maraming salamat, Eman. Sa tingin ko, gugulong ng mabuti ang ating pag-uusap ngayon kapag tinawag ko si National Artist Virgilio Almario para makapag-ambag sa ating usapan. Bakit ko nasabi yon? May mga palagay siya tungkol sa pagsulat at yung konsepto ng yung poetika na sinasabi mo tungkol sa tawag. Sir Virgilio Almario, kung nandyan po kayo, maaari ho bang sumama kayo sa aming diskusyon? Ano ba ang pwede kong iambag sa inyong diskusyon? Tungkol po sa paggamit, tungkol po sa binabanggit ni Eman? Para sa akin ay isang magandang proyekto yung ginagawa ni Eman. In fact, kanina pa ako naghihintay sa kanyang pagpapaliwanag dahil nung mabasa ko lang yung title ng kanyang novela, ay agad ako naging interesado dahil sabi mo nga, Luna, ay interesado ako sa mga bagay na ganito. Ito itatanghal sa ating contemporary literatures. Yung tawak ay hindi isang pambihirang bagay o pangyayari sa aming probinsya. Alam ng mga tao kung sino ang tawak sa amin at pagka may nakagat ng ahas, siya kaagad tinatawag para hindi kumalat ang kamandag sa nakagat ng ahas. So, hindi siya extraordinary phenomenon. Tinatanggap sa totoo ng aming bayan. Nung araw na nandun ako sa Bulacan. Kaya nakatutuwa. Actually, meron tayong mga ganyang sini na nung araw na may gumagamit ng ganyang mito. Hindi lang palagay ko na pag-uusapan mabuti. Pero ngayon mahina ginamit ni Eman para mas matanghal pa ang isang bagay na tinuturing na totoo ng bayan pero hindi inilalagay sa ating mga medical books. Kaya, at gusto ko yung symbolism na ginagawa ni Eman tungkol dito at tungkol sa Pantabangan. Taga-Pantabangan ka ba, Eman? Opo, sir. Ganun ba? Taga-Pantabangan po. Yung mga salita mong ginagamit, ano yun? Dumagat o? Salitang Pantabangan po yun. Akala ko po nga Tagalog yun Kaya kahit dun sa narration, ganun pa rin ang salita ko. Kasi pumunta ako sa Pantabangan, naintindihan ko naman yung Pantabangan. Pero yung mga salita mo ay parang ethnic. I mean, siguro Dumagat o ano pa ba yung tribo na nandyan sa gawing Pantabangan. Kaya nagagamit mo, naghahalo. At mainam kasi yung mga ethnic tribes ang mas nagdadala ng ganyang karunungan Kung makukuha mo yung kanilang wika, yung original na wika nila, tungkol sa mga bagay na tatalakayin mo sa nobela, mas makakapagdulot ng authenticity sa wika ng iyong akda. Mas magiging kapanipaniwala.
Dahil lalo-halo ang grupo dyan. Hindi naman, Ilocano nga, meron na dyan sa Pantabangan. Yun lang. Yun lang sa ngayon ang aking gusto sabihin. Hindi ko talaga alam kung paano ako magpa-participate sa diskusyon na ito. Sapat na ho muna yun at maraming salamat po sa inyong nasabi. Gusto ko rin tawagin si June Cruz Reyes dahil binanggit talaga siya ni Emmanuel Dumlao bilang hindi lang tagapayo, kundi sa tingin ko mayor na impluwensya sa kanyang isinusulat noon na nabuo na. Tulad ng proyekto siguro ng Huling Dalagang Bukid na kung saan sinubok ni June Cruz Reyes na isalaysay ang kwento ng bayan sa paraang kaya niya at may tatak niya. Baka meron kang gustong sabihin tungkol dun sa nabasa mong excerpt ng sinulat ni Eman, June? Oo, una, napakalaki ng proyekto, nakakalula. Tapos nung pinakikinggan ko kayo ni Eman, kaya dahil ma-aware ako dito sa proyektong ito, ang ginawa ko na lang, paano tatapusin ni Eman ito, yung mga ilang paglilinaw. Kasi tingin ko sa mga manuskrito na nabasa ko lately, sa mga nobela, ito yung talagang yung novel, kaya mahirap gawin. Una, uumpisahan ko doon sa pamagat. Pauwi na ang tawak. So ang promise niya kung yung pamagat may pagka-picaresque. So yung merong bayaning darating, anong gagawin? Kaya kung uuwi na yung dalawa yung tawak savior So ang magiging drama nito, una, saan siya galing? Tapos, paano siya nakarating? Ano yung mga kasi sa picaresque naman ganun Ano yung mga pinagdaanan niya bago siya nakarating doon sa nangangailangan sa kanya? Tapos, anong aabutan? Anong mangyayari? Kaya ako doon inumpisahan para gumulong yung nobela. Nung binilang ko kasi yung nobela, meron siyang 14 na mini chapters. Itong mga mini chapters na ito, pag binasa mo, halos synopsis. Na hindi siya yung synopsis na yung maduming synopsis. Ito yung synopsis na napaka-filmic. Na yung wika ay napaka-literary, poetic. So, hanggang binabasa mo yon, ang nakikita ko lang yung expertise noon sa yung kakayanan niyang magsulat. Pero ay umusad ng kwento. Nagkakaputol-putol. Kaya siguro ganito, ang daming pangalan, ang daming pangyayari, pero hinahanap ko kung ito ay pelikula, first 3 minutes mo, dapat lumabas na yung central character. At doon sa 2-3 minutes na yun, lumabas na yung conflict. Man siguro yun yung pinakamalaking problema. Yung conflict, yung binanggit ko na, kami ni Luna pag nagturo ng pagsusulat ng nobela, yung parang play, yung harang ng harang doon sa bida para hindi makarating doon sa pupuntahan. Hanggat maaari harang ka ng harang. Until finally matatanggal niya lahat yun. Tapos na yung pagkukwento. So yun yung conflict. Sa palagay ko, kung ang central character dito, si Gepueng, gusto ko siyang makita sa una pa lang. Gusto ko siyang makilala sa una pa lang. Kasi ang tagal bago niya lumabas kumbaga yung camera nagpapaning, nagsusone in and out, after yung bida. And then, pagka naka-establishing shot ka na, punta ka na sa bida, pakilusin mo na yung bida. Siguro, anong gagawin kay Gepueng? Mas siguro i-humanize mo pa. Gusto ko siyang makita. Lagyan mo ng conflict. Yung pagiging tawak niya, given yun Ano siya? Kaya tawak siya, kaya hindi ano siya.
ano ginagawa niya sa buhay niya. Yung Windows, ano yung ordinaryong buhay niya, tapos nung nasa kanayunan siya, ano siya, tapos ano yung mga conflict sa lahat na yun. At pag na-establish yung conflict, saka ka mag-iisip na, babalik ako. Pag bumalik ka, siguro yung mga binanggit ko, konti. Pero bibigyan kita ng malaking problema. Kasi kung yung may attempt ka na, yung fictive reality ng mundo mo, may pagka-fantastic. Tapos at the same time, real. Yung titignan ko yung conflict na ibibigay nung ahas. Yung ahas. Kung talaga siyang kaibigan ng ahas, joke ito baka seryosohin nyo. Kung talagang kaibigan siya ng ahas, di isang kumpas niya lang nun, ubos yung mga nasa kampo ron ng mga sundalo, ipatuka mo lahat yan, tapos. O kaya arkila ka ng van, punta ka sa Malacanang, tapos. Sa level na yung fantastic na hindi siniseryoso. Pero iniisip ko, kung seryosohin, kung inisip kaya ni Gepweng yun, na gagawin niya, pero kung gagawin niya, mamamatay yung mga kaibigan niya, na hindi siya papayag na mamatay yun. Tapos, maiisip kaya ni Gepweng na yung problematikong konsepto ng ahas sa kulturang Pilipino. Ahas yan ibig sabihin, pinakamasama ka sa lahat Inahas ako niyan Binitray ako niyan Na yung ahas kasi, sa Biblia pa lang, ginawa ng demonyo. Kung sa Buddhist, ito ay sacred. Kung sa Hindu, ito ay sacred. Sa religion natin, ito ay bearer of sin. So yung mga ganun, iniisip kaya ni Gepweng yun na kasi kung siya progressive siya, nasa kanayunan. And at the same time, tawak siya. Laking contradiction nun. Panggagamot lang ba ang kaya niyang gawin? Tapos alam din ng doktor Tapos, kapag naisip ko na yan, ang danger nitong design ng nobela, yung pagbabalik, yung baka kaya ako hindi matapos ni Eman, paano niya tatapusin ito? Sino ba talaga ang magpapalaya sa bayan? Ahas ba? Kasi ang pagbabalik, parang ang naisip ko, ang pagbabalik ng Panday lang yun na kung saan siya kailangan, dun sa... O siya ba? Si Gepweng ba ang magliligtas? Palagay ko, hindi. Ano man ito, ang dami ko nang sinabi, ano man ito, gusto ko lang makatulong sana kung sana nalilinaw ko kung paano i-resolve yung hump. Kasi nung pagdating sa ending, hindi ako kumbinsido Kasi yung mga chapters maiikli Alam mo, Emang, ganito na lang gawin mo. Tapusin mo yung bawat chapter nito, tapos padala mo sa akin email. Pagka maganda, painumin kita. Pag hindi maganda, painumin mo ko. Tingnan natin. Para lang makatapos. Yun lang muna para makapag-comment naman yung iba pang mga fictionist at novelista sa ating harapan. Salamat, Jude. Una sa lahat, may mga fellows ba na ibig magtanong? Rona, may nakapila ba? Wala pa po, ma'am. O sige, so gagamitin ko na lang ang nakatoka sa akin na tungkulin. So magtatawag ako in short. So, Eugene, ano sa palagay mo ano masasabi mo sa proyektong ito? Pwede mong sundan yung naputol na thread dun sa binabanggit ni na Sir Rio o ni June tungkol dun sa nobela. Grabe na, para talagang para tayo nasa classroom. Wala. Magandang umaga. Eman, pagbati sa iyo. Pagbati,
napakahalaga ng ganitong klaseng proyekto at napakahalaga ng ganitong klaseng ambisyon, lalo na sa kasalukuyang panahon at lalo na sa kasalukuyang produksyon ng mga nobela sa wikang Filipino. Hangang-hanga ako, no? Habang binabasa ko ito kanina, kahapon pa pala, no? Paulit-ulit ko itong binabasa. Lantad na ikaw talaga ay nag-aral, no, sa ating universidad. No? Ito yung ating training, no, na pinapa-research tayo ng folklore, pinapa-criticize tayo, no, gumagawa tayo ng kritisismo at pagsusuri, no, sa pangintikang bayan, sa kasaysayan. Habang binabasa ko ito, nais din kitang bigyan ng hamon. No? Una, baka ang proyektong ito ay mga nakpan ng isa pang proyekto, ng dalawa pang proyekto. Una ay yung oral history, no, ng yung pinanggalingang bayan. No? Baka mayroon pa mga nabubuhay, mga nabubuhay, matatanda doon na pwede mong interviewin. At yung maging mga natitira pang mga panitikang oral, no, ng Pantabangan na maaari mong magamit, no, bilang pandagdag dito sa iyong manuskrito, dahil may hinala ako na karamihan sa mga ito ay nanggaling sa mga libro. No? Sana hindi ako nagkakamali. Galing sa mga libro. No, wala namang masama, no, sa pananaliksik gamit ang sanggunian, no, na galing sa aklatan. Mas higit na magiging makabuluhan, mayabong kung ito ay magagaling mismo sa sa panitikang oral, no, ng iyong pinanggalingang bayan. Napakaraming mga pinanggagalingan, pinanghugutang tradisyon ng panitikang bayan dito, no. Ang daming nabanggit, lalo na yung mga pangalan ng mga tauhan, yung tradisyon ng uyayi, no, na ang talagang ambisyon ay buong bansa, no, na dati, no, pag gumagawa ako ng mga kwento, gusto ko nakafocus lang ako sa isang kultura, sa isang ethno-linguistikong grupo. Pero dito sa pinakita mong manuskrito o borador, talagang sinakop mo ang pambansang tradisyon natin. Nasa palagay ko, no, maambisyon, ngunit magbibigay din ng hamon sa mga mambabasa. Dahil upang higit nilang maunawaan, no, ang nobela kapag ito'y natapos na, kailangan din nila, no, ng competence, no, ng kasanayan at lawak ng pagbabasa tulad ng iyong karanasan. So yun ang no, yun ang aking nabanggit kanina ni Sir June, no, yung dapat no, sa simula pa lang alam mo na kung sino yung pangunahing tauhan, ang tunggalian. Yun din ang naging problema ko, no? Binabasa ko, sabi ko, ano to, pinagdududahan ko na yung sarili kong kakayahan sa pagbabasa, pero hindi, no? Merong isang batikang nobelista nagsabi na, no, ng aking nararamdaman, hindi ko pala yun ang problema. Ano pa kaya ang mga kabataan, no, na hindi gaanong pamilyar, hindi gaanong lubog sa ating panitikang bayan at sa ating kasaysayan, no? Yun, kasaysayan noon hanggang sa kasalukuyan. No, ito ay mga napakahalagang kaalaman, kasanayan na kailangan mo ring ihanda. Ewan ko kailangan nating ihanda, no? Pero kailangan din silang tulungan, no, para maunawaan nila ang iyong nobela. Medyo malabo ba? Sige, ulitin ko ulit, no? Yung statement. Nakukuha naman namin yung nais mong ipahiwatig na ayun, no? may level ito ng difficulty sa pagbabasa, hindi ba? Yes, tama. Sa madaling sabi, nais kong gumawa si Emma ng paraan para lalo itong mas higit na maintindihan ba? Mas higit na maging interesante sa mambabasa. Muli, Emma, pagbati. Salamat, Eugene, sa iyong input dahil naipahiwatig mo ang isang marahil concern din ng ibang nakapagbasa ng tekstong ito, na ito'y may kahirapan na unawain dahil sa ipinamamalas na paraan ng pagsasalaysay at saka ang mga salita na nakapaloob dito. Tatawagin ko si Ana Sanchez dahil nabasa ko dito sa chat ang kanyang pagtaas ng kamay. Ana?
Ay, apa, at hindi nga ko lang po kung kaya ng internet ng video. Ah, Hello po. Ayan, gusto ko lang pong idagdag. Una-una po pala, so maraming salamat po, Sir Eman, para po sa manuskritong ito. Noong una hindi ko rin po iba, pero tuwang-tuwa ako dun sa proyekto kasi po naalala ko yung mga kwentong bayan dun sa Taga-Lemery po kasi yung tatay ko eh. So maraming mga kwento doon, may mga tas for some reason po yun, naalala ko yun. Kasi kahit ako rin meron akong proyektong nobela na syempre kailan ko matatapos. Pero humuhugot din po ako doon sa mga ganong folklore, meron ding inang birhen, ganyan, na lumilitaw mula sa tubig. So tuwang-tuwa po ako dito. I guess yung isang tanong ko po na kung maaari lang siguro for medyo scholarly interest ay kung po yung naiisip niyong pinagkaiba nung kasi may distinction ayon kay Ma'am Luna between magical realism tsaka yung terminong kagilagilalas na realismo. So siguro kung kaya pong i-expand pa ng kaunti kung ano yung difference. Lalo na po at meron kaming proyekto kasama si Ma'am Luna doon na inaalam lang din namin yung Philippine speculative fiction vis-a-vis yung mga tradisyon sa Filipino na parang yung Filipino na tradisyon nung mahika na ganun. Tapos siguro yun na medyo may relief din po ako naramdaman pala doon sa komento ni na Sir June at Sir Eugene kasi kahit na yun sobrang na-enjoy ko yung mundo pero at the same time yun nga parang sino bang susundan kong character, no? Kasi nandun pa ako sa level na tinatry kong alalahanin yung mga character. Yung naalala ko nga rin yung sa may bayan namin, ang term ng tatay ko ay papangitan ng nickname, no? So halimbawa may mga nickname doon na Barok, Batotoy, ganun. So yun yung naalala ko sa mga pangalan. Pero at the same time, yun nga parang sino dito yung susundan ko. Pero I think ang mas ano ko po ay mas gusto ko sana na mas may kaunti pang oras at espasyo para nga ma-establish yung ilang mga character para mas ganap yung enjoyment. Lalo na kasi medyo simula pa ng nobela. So kumbaga parang bigyan ng panahong huminga at ma-immerse sa mundo yung reader bago tumalon sa ibang mga pangyayari o ibang mga character. Mas parang ganun po yata rin yung nasa sense kung pwede pang gawin. Lalo na kung ang tulad nga sabi ni Sir Eugene, gusto natin makahikayat ng medyo mas ng mga kabataan ding reader, no, na hindi pa gamay yung ganitong uri ng narrative. Pero yun, maraming salamat po at congrats po dito sa proyekto. salamat, Ana. Si Joey ay nagpahiwatig din ng interes na magtanong. Ayan. Natuwa ako doon sa project ni Noel. Naging estudyante ko sa naman sa poetry, no. At palagay ko doon isa sa mga struggle between the form, parang what's poetic and what's narrative. Parang nag-struggle si Noel between those devices. Kasi napansin ni June na parang ano lang siya, parang sequence treatment, parang gano'n. No? In other words, kasi sa poetry, yung image, isang snapshot, nandun na eh, di ba? But pag novelistic o narrative, parang it's a continuous dream na hindi dapat na-break. Parang pag pinasok mo yung isang eksena, dapat it's like a film, dire-diretso. Kasi parang nagiging snapshot and naiiwan yung reader na pagdugtong-dugtungin yung mga cut scenes. Samantalang the narrative device, parang pasukin mo yung sa eksena and then stage it talaga stage mo yung, halimbawa yung meron siya dong massacre, ang technique na ginawa ni Noel is enumeration, parang isa-isa ang pagpatay dito, pagpatay sa parang painting nung massacre. Samantalang ang the right
suggested is tara stage yung massacre para yung horror ay maramdaman ng even the enemy, kahit yung sundalo, should be introduced paano mag-isip yung sundalo para kapag pumasok yung eksena from the tawak, yung dalawang world na yon ay magsalubong. Di tawag dito, pagbuo ng character na sundalo. Sino itong mga sundalong to? Ano ginagawa nila doon? Bakit sila... Kasi medyo stereotypical yung dating nung ano. Ito yung naging sa ibang nobela rin ganon. Kahit kay Walhati Bautista. Yung enemy, yung mga sundalo ay parang outsider, hindi sila nakikilala. They're just bad, ganun lang. And then, ano pa ba? Kasi itong, palagay ko para isa sa mga point of view na makakasolve nito ay, kasi binanggit yung Teduray and Ilongot, Tagalog, the imagination nung dapat kilalanin talaga yun paano mag-isip yung mga ito, no? Merong study si the Ilongots, pinag-aralan na yun, yung rhetoric nila, may isang libro na isang anthropologist. I think that would help. So, ang suggestion ko is mas pasukin pa ni Noel, although napapasok na niya, but tell it in a narrative form. Kasi masyadong poetic, parang it's an extended poetry sa tingin ko. Pero nevertheless, it's a beautiful text, Maybe pwede pa rin itong gawing novelette, shorter one, para mas intense kung ganun talaga yung nananaig na expression, poetic, pwede rin naman yun. Pagbate. Eman, salamat Joey. Gusto mo munang sumagot doon, Eman, bago ko tawagin si Sir Rio dun sa kanyang pagtatanong sa'yo? O mamaya na lang? Mamaya na lang, hintayin ko. Sige. Sir Rio? Nandyan po ba kayo? Oo. Well, magtatapat ako na hindi ko nabasa yung nobela ni Eman. Pero sa diskusyon ngayon ay lumilinaw sa akin kung ano-ano yung mga problema. Hindi ko gaanong problema kung paano niya susulatin ito bilang nobela. Dahil yun ang hamon sa isang manunulat, paano susulatin. Ngunit interesado ako sa mga problema niya, kung paano niya gagamitin ang karunungang bayan, folk wisdom o folklore, at kung paano niya ito isasama sa realidad na gusto niyang gawin tungkol sa patabangan. May mga narinig akong mga problema na kanina at nais kong dugtungan o salungatin ang ilang narinig ko. Unang-una, napakahalaga ng proyekto ni Eman na ipaloob o isanib sa kanyang nobela ang karunungang bayan. Ngunit ang unang problema doon ay tunay na pagkatuto o pagkaalam sa panitikang bayan. Kanina narinig ko halimbawa ang simbolisasyon ng ahas. Ahas masama. Sa aking pag-aaral, ang ahas masama sa karunungang bayan na Kristyanisado. Pagka pumunta ka sa karunungang bayan na hindi Kristyanisado, hindi mo madadama yung tungkol sa ang ahas ay taksil at masama. Iba. In fact, sa mga epiko ay hindi lumilitaw ang ahas Lalo na yung larawan ng ahas bilang traidor at bilang masamang elemento sa ating mundo. Kaya yun mismong paggamit lamang ng simbolo ng ahas na sinauna
laban sa simbolo ng ahas na Kristyanisado ay isang maganda ng tunggalian. Ganda ng tunggalian. Pwede mong gamitin sa iyong nobela. At ito ay maaaring maging tunggalian mismo sa utak ng iyong pangunahing tauhan na tao. Kung paano siya kikilos sa isang lipunan na Kristyanisado at kaya masama yung kanyang simbolo. Yun mismo ay isang internal problem na dapat niyang harapin bilang isang tawa. Nais ko rin sabihin na hindi ako gaano interesado sa makukuha pa sa Pantabangan. Nakita ko na yung Pantabangan ngayon, ibang-iba na sa Pantabangan before. Pati yung utak ng mga tao doon, iba eh. Nakausap ko na yung kanilang mga government officials. At ang utak ng mga government officials ay kung paano pakikinabangan yung kaawa-awang tingin sa kanila para makakuha pa sila ng mga mga government aids sa kung saan-saan. Hindi maganda. Well, kung gusto mo isama sa iyong pag-aaral yon, sa iyong proyekto ay napakainam para ipakita kung paano yung Pantabangan sumira sa kanila, sumira mismo sa kanilang political will, utak, etc. Ngayon, ang isa pang problema narinig ko ay yung problema ng baka ito hindi maintindihan ng bayan. Malaking problema talaga yun para sa kasalukuyan na ang mambabasa mo ay mga tao na walang muwang tungkol sa karunungang bayan. Ngunit, dapat ito ay maging bahagi ng iyong proyekto. Hindi dapat na ikatakot mo, kundi ang mainam sa iyong proyekto, makakapagbigay ka sa kanila ng bagong kaalaman tungkol sa karunungang bayan na hindi nila alam. Ang ibig kong sabihin, dapat kasama ng iyong pag-i-introduce ng karunungang bayan ang pagpapaliwanag tungkol dito. Maging bahagi ng iyong istorya ang pagbibigay, paglilinaw kung bakit ganito ang kanilang isipan, kung bakit ganito ang ginagawa nila, kung bakit ito ugali nila. Kasi kung yun kasama sa educational aspects ng proyekto mo. Hindi pwedeng basta idadrop mo lang ang isang karunungang bayan, tapos wala na. Kailangan mo ipakilala. Kailangan mo ipaliwanag. At yung nobela mo ay dapat may kahalong ganong aspekto na nagpapaliwanag tungkol sa ini-introduce mo na karunungan dahil hindi alam na yung mambabasa. Yun ang kwan. So kahit naman yung mga tinatawag na magic realism, may ganun ang ginagawa. Naiintindihan mo ang mga folk beliefs, rituals sa South America dahil pinapaliwanag mismo ng nobela nung kanilang ini-introduce na mga paniniwala at kaugalian na hindi natin alam. Ngayon, ito ba ay magic realism o ano? Huwag natin gawing problema yun. Huwag natin isipin na ang ginagawa natin ay kamukha ni ganito, kamukha ni ganon. Ang ginagawa natin ay Filipino novel. Umiisip tayo ng paraan kung paano paghihimagsikan yung pangit na nobela ng nakaraan at kung paano magdudulo tayo ng bagong nobela na hindi kamukha ng iba. So yung mga pangalan, mga etiketa, ay huwag na natin pag-isipan. In fact, pagka ginawa mo talaga nakasama ang karunungang bayan sa iyong nobela, magiging fantastic yan . Hindi pwedeng hindi maging ang epekto niya ay fantastic. Kasi hindi totoo sa tingin ng karaniwang mababasa yung gagawin mo. Kaya natural na magiging fantastic yan, natural na magiging magic realism. Sa katunayan, ang magic realism
ay ginagawa na ng ating mga novelista nung Lumpa. American period. Mm. Yung ating mga novelista sa Spanish ay nagma-magic realism na dahil may ugat sila sa South American writers. Naging masyado lang dominante ang mga Amerikano, kaya nawala yung elemento na yun sa ating pagsulat. Ang ginaya natin ay sila Hemingway at saka yung mga kwentistang ng United States at yung mga modelo nila na mula sa Europa. Pero yung magic realism, nasa atin na yan. At nabahira na yung ating ating nobela sa Tagalog. Hindi lang natuloy, naging masyadong sentimental dahil nga kinulang ng koneksyon sa mga magic realist na mahusay sa South America. Kaya huwag kang matakot sa ginagawa mong eksperimento. Ang mas mahalaga ay makuha mo talaga, magamit mo talaga ang Panitikang Bayan. At sa palagay ko, isang mahalagang elemento yon na nakakalimutan nating gamitin at kaya medyo panat yung ating mga kwento. Puro realidad lang sa kasalukuyan na nakikita natin. Hindi natin naiugnay sa ating kahapon. Salamat Yun po. Maraming salamat. Maraming mga punto na naihatag si Sir Rio, no? Pero di ko muna pagtutuhugin ang mga usapan sa halip kasi baka makalimutan kong tawagin ang mga tao. Nakalista dito si Roland. Natin si Miss Si Honey. po. Honey, oo. Bago po si Sir Roland. Thank you. Salamat, Rona. Honey? Magandang umaga. Ayun po, ngayong taon na napanood ko po sa Jessica Soho na bumawa po yung tubig doon sa Pantabangan Dam. Tapos yung mga dating guyon, dating simbahan, nagsilitawan. Tapos yung mga dating nakatira po doon, in-interview nila. Tapos dinala nila doon sa simbahan, doon sa dating kung saan sila nagkaroon ng prom night. May mga pictures pa sila eh. So yung nostalgia na naramdaman nila pa. Ikaw din naramdaman mo, no? Dito kami na gano'n. Kung maliit pa ako yung nagano sa simbahan, yung naghahatak sa bell. Tapos last year, nakapunta din po ako doon dahil sa project ng tungkol sa sustainable energy. So nung una, akala ko kababalaghan lang yung sinabi na may lumilitaw dyan na si Bagong totoo na pala talaga. Kasi may engineer na nag-guide sa amin, taga dun din siya. So, yun lang din po, kung gusto nyo pong tugtungan yung din, kung ninyo kagaya nung nabanggit din ni Ma'am na kung gusto nyo pong dagdagan pa siya sa research, kumbaga, yun pa yung mga updates. So, timing po, no? So, yun na po. Thank you. Salamat, Honey. Roland? Okay. Interesante yung proyekto ni Emma, no? Pero parang napangunahan ka agad na buuin yung nobela in terms of pages, in terms of breadth and scope. Pero parang napabayaan nga yung narrative design. Ibig sabihin, ano yung emplotment na naman na napakahalaga sa nobela. That will logically flow from one chapter to another, one character, one setting to another. At this point, para pa lang itong yung kawayan na bintana na tumatagos yung ilaw pero hindi mo nakikita yung langit. Maganda, interesante na nakikita natin dito pero hindi pa natin na we witness yung grand, yung bigger picture, yung grand scheme of things. So, at palagay ko, dalawa yung problema na both, hindi naman problema, dalawa yung concerns na
maaaring makapagpaliwanag nito. Una, natatangi yung wika na gamit ni Eman. So hindi ito para lahat, para sa lahat. Para sa Bahagi pa nga ito ng Tagalog literature eh. Ibig sabihin, akala ko namamatay na yung Tagalog literature dahil sa klase ng pag-Philippinize sa media na tumatagos sa Central Luzon at Southern Tagalog. No? As it turns out, katulad ni Eman, ay malalim pa rin. Katulad din ni Vim at sa ilang mga tula niya or nobela niya, malalim yung Quezon na Tagalog nila. So hindi namamatay. Bagkus ay binubuhay pa nga ng mga writers at even younger writers coming from that region. So marami, nagiging impenetrable yung ilang words or ilang pagtalakay, key concepts na tinatalakay niya dito. No? Kunyari yung pagtawak, hindi ko magigets yun kung hindi ko nabasa yung poetics. At hindi naman siya somehow integrated well into the novel. No? So kailangan medyo may hinay din sa pag-introduce nga ng mga ganitong klaseng salita. Kasi nga ay hindi siya nag-a-address, nadilimit din yung possibility of audience niya na klase. Pangalawa din, ang problema din ay yung napangunahan yata ng hybridity. Itong mga estilo na pinapasok dito na nade-defocus din yung klase ng gusto niyang sabihin o klase ng lunduyan na maghahatid sa kanyang naratibo sa kanyang destinasyon. Ibig sabihin, nandito yung modernist tradition, nandito yung stream of consciousness na malaki na lahat ng nobela at fiction ni June ay stream of consciousness, yung I point of view na kung ano-ano yung pinupuntirya, dumudulas, pero hindi nakakabuo, hindi nakakatulong sa kwento yun eh. I mean in terms of putting the narrative forward. Kaya kung mapapansin nyo, yung kwento ni June, yung mga nobela niya, ay dumadaloy talaga. Parang hindi siya nagbi-build up into certain kinds of calibrated tensions na mag-e-end sa bawat chapter, pero dumadaloy lang sa susunod na mga chapters. Pero yun yung estilo niya. So hindi mo na tatawaran yun. Pero kay Noel, kay Eman, ay parang naghahalo pa nga itong stream of consciousness. Nandito din yung kagilagilalas na realismo na sa atin naman talaga, hindi naman siya kagilagilalas dahil even in yung political realism natin, it's kind of magical. Maglalagay ba naman ng dolomite sa Manila Bay? Pagkatapos pagtatanggol pa na okay naman ito. Or yung presidente natin sasabihin, gasolina lang para ma-disinfect tayo. At yung mga spin doctors na mga presidente natin, yung spokesperson nila, na kung saan dinadala. Ibig sabihin, kahit naman without that kind of terminology na nagiging bagahe natin, ay naglalabas na may certain kind of surrealism, magic realism, kagilagilalas na realismo sa anumang bagay, lalo na sa nobela na sinusulat natin. So may impressionism din dito dahil hindi tumatagos sa panloob, puro panlabas yung kaligiran. Pero at the same time, yung kaligiran, dito sa excerpt na pinakita, kaya gusto kong mabasa yung dissertation ni Eman, ay hindi mo pa rin ma-sense ang pantabangan dito. Pantabangan na binabanggit ni Honey, o yung dislokasyon o yung political reality na naging opportunist na yung mga government officials after yung pantabangan na bahagi ng Marcos modernism projects noong 1970s ay nag-transform ng mga political at daily lives ng mga tao, no? Yung sa amin, ang reality ko, galing din ako sa Nueva Ecija, sa San Leonardo na mas malapit sa Bulacan kaysa sa Pantabangan na mas malapit sa Nueva Vizcaya at Quezon, no? Pag pupunta kayo ng Baler, dinadaanan nyo yung Pantabangan. Pero hindi nyo siya mapapansin dahil nasa pag-akyat siya ng mga bundok at hindi nyo mapapansin yung poblasyon nito. Pero kaya nasa consciousness ko yung Pantabangan, kahit hindi ko siya physically malocate, ay dahil pag bumabaha, pag tagulan at may bagyo at bumabaha na umaabot sa poblasyon, sa bahay namin, na malayo sa ilog, ay parating ang sinisisi ay nag-release na naman sila ng tubig sa overflowing na Pantabangan Dam. At syempre, ang consequence ito, may mababalita kang namatay na naman, nalunod. Parang part of daily, yearly life ng season of one. So ibig sabihin, kailangan ilabas mo rin siya sa Pantabangan. Pagkatapos meron ka rin project dito na parang may pagka-social realism.
dahil may bagong hukbong bayan dito, etc. In other words, napaka-loaded na. Ang daming sinasalansan ng mga estilo, ang daming sinasalansan ng mga characters or stereotypes na sinasalansan dito na hindi mo ma-discern talaga yung unique voice ng nagsasalita, ng mga characters, etc. So babalik na naman tayo sa punto de vista ni Mao Zedong, yung kanyang conundrum na pinipresenta sa mga nagsusulat ng mga political writing. Ito ba ay i-raise mo ba ang standards or ibig sabihin yung political standards, yung consciousness ng mga tao, or ipopopularize mo yung issue? At ang parating sinasabi ni Mao, magkasabayan ito. Hindi pwedeng taas mo yung standard sa pagkataas-taas na wala na nakakasunod na mambabasa o publiko, or hindi mo rin naman pwedeng napaka-popular na nalulusaw naman yung gusto mong political na mensahe dito. So kailangan mas mahanap mo yung balance ba? At siguro ito rin yung conundrum na pumasok ka sa PhD program sa creative writing. Masyado kang nag-isip. Imbis na nagsulat ka muna mula sa puso, ay inisip mo din kung ano yung susulatin mo dahil kailangan mong i-theorize din kung saan ka humuhugot dito sa nobelang susulatin mo. Siguro i-let go mo yung ganong klaseng disposition at balikan mo yung nobela. Mas may wala ka ng bagahe ngayon na natapos mo na yung PhD mo, doktor ka na. Baka wala ka ng bagahe ngayon na pwede mo nang sulatin yung nobela sa gusto mong direksyon na tahakin ito. Salamat, Roland. Bomen? Ay, naka-mute ka yata, Bomen? Yan, oo. Yan, nabanggit ni Roland yung pagsulat mula sa puso, wag mo nang isipin ng disertasyon, pero pagbati nga kay Eman, kasi nandun nga ako doon sa panel, madinig ko 10 minutes na pala tira, So, gusto kong balikan yung sinabi ni June, yung usapin ng mga contradiction sa isang salaysay, At siguro napapansin ko na isang mahalagang aspekto sa proyekto ni Eman ay yung yung usapin ng ano yung ugnayan ng natawag na patutubong paniniwala at ng mga mga aktivista, mga revolusyonaryo. Parang ito yung isang interface na nais baybayin ni Eman. Kumbaga, bahagi ni Eman yung kapwa yung Passion and Revolution at saka Philippine Society and Revolution, yung kanyang nobela. Bahagi ng kalamnan niya yung dalawang diwa o aklat na ito. Ngayon, ang usapin ay yung mga kontradiksyon. Pwede kasing ang tingin sa mga kontradiksyon ng ganitong klase ng pagtatagpo ay una ay walang kontradiksyon. Pwedeng mai-resolve sa pamamagitan ng mga kasangkapang pampanulaan, o matulaing pamamaraan. Pwede rin may mga iba't ibang antas ng kontradiksyon, iba't ibang tindi, iba't ibang pamamaraan ng pagsambulat, iba't ibang pamamaraan ng pagpoproseso ng kontradiksyon na ito. Halimbawa, sa mga usapin ng mga lumad, nitong nakaraan, yung mga lumad schools, na sinasalakay ng gobyerno, sinabay Bidyao, ang tawag sa kanila mga ginagamit o mga nagpapagamit sa mga aktivista, At gayon din yung mga kasamahan nila na naging mga paramilitary na mga lumad din ay ang tawag sa kanila ay mga laruan At ang taratang sa mga aktivista ng mga mismong mga paramilitary ay sinisira ninyo yung aming mga katubong paniniwala yung aming mga buhay ng mga dialectical materialism At dahil nga nabanggit mo ang dialectical materialism sa iyong novela, Eman, ano ba yung, paano ba pag-iisipan ng contradiction ng dialectical materialism ng isang kadre, aktivista, at ng mga tawak? Sabihin, kailangan ko lang itampok yun, gawing problema, hindi lang ito ay, iwasan natin bilang isang contradiction. Dahil sa pamamaraan ng pagharap dito sa contradiction ito, makita natin yung salimuot ng gawain mismo ng mga aktivista na napapadpad sa mga malayong lugar na yun. Dahil nga lamang yung kaisa-isang aktivista mula sa universidad na pinakita mo ay naging DDS, Yung kaisa-isang aktivista na naroon ay naging DDS, So parang wala tayong, yung mga taga-UP, halimbawa, mabababaw, madaling madala ng mga propaganda ng mga at saka mga oportunista, ganyan. So, yun ang isang usapin. Meron bang ibang
kumbaga character na mas redeeming naman kaysa doon kay Ador, ano. So ang tingin ko ay hindi naman siguro, the novel is very good as it is, no. Nabasa ko kasi buo ng bilang disertasyon, no. Yung pareho rin kami ni Joey na I think it's an epic battle between poetry and prose, ano, yung itong nobelang ito, no. So ang ganda nung proposal rin ni Joey na hindi kaya pwedeng pwedeng shorter, very poetic, and very intense ngayon ang paglitaw ng contradictions, the texture contradictions ng lugar na yan. So maraming salamat, Eman, at good luck talaga, no, sa patuloy na pagtatapos at sana matapos na ang proyekto nito. Salamat, Bomen. Mula sa mga fellows, may ibig pa bang magsalita? May 10 minuto pa tayo. Interesado akong malaman kung anong palagay ng halimbawa ni Neil Garcia sa proyektong ito. Nandito ba siya? Neil? Nagising ba? Wala siya, Roland? Wala po. Wala siya sa room. Okay. So hindi Nasa ko room nakita niya kasi. siya. Mamaya matutulog tayong lahat pag di-discuss ni Neil. Okay. Dahil Yun. alas 3 pa ako gising, gumising lang ako ng maaga para kay Eman. O di ngayon matutulog naman ako pagkatapos nito. Bago ka matulog, isi-synthesize ko muna kung ano ang mga napag-usapan upang mapadali ang magiging tugon ni Emmanuel Dumlao sa mga sinabi ng mga kasama natin sa kanyang akda. So, Eman, mukhang may nasapul ka sa iyong nobela na hindi masyadong napapasadahan ng ibang mga kasabayan mo, maaaring nauna. At ito ay naidiin ni Virgilio S. Almario nang sinabi niya na mahalagang yung proyekto dahil meron kang itinatanghal na karunungang bayan na natabunan sa mga iba pang teksto. At naidiin din ang isang kontradiksyon ng isang nagsisikap na buhayin ang gunita ng isang pangyayari, nakalipas, sibilisasyon, pagkatao, konsepto ng bayan, dahil sa pressure na kausapin din ang kasalukuyang henerasyon. Hindi ko din alam kung nakasama ba na binutunting ko ang pagtag mo sa iyong proyekto bilang kahindik-hindik na realismo dahil apparently ang lumalabas sa diskusyon ay isulat mo muna ang iyong akda at kusa namang mahuhulog ang pamamaraan ng pagsipat mo sa realidad at kabaligtaran nito at mga katuwang pagitan nito. Nasabi rin sa iyong sinulat na masyado kang nag-isip at kailangan na balikan mo ang original at core memory siguro ng iyong nasulat. At sa bahaging yon, gusto ko lang i-share na ang research na ginagawa ni Eman ay hindi biro. Hindi pa ito yung tipong pupunta ka ng library. Nabanggit niya sa kanyang tala na tuwing umuwi siya, gusto kong umuwi pero hindi ko magawa. Magastos. Kabuhayan na naming mag-anak sa 1 linggo, ang pamasahe pauwi sa Pantabangan. Pero walang patid ang pagsalakay ng gunita ng mga karanasang gusto kong buhayin sa aking panulat. Yung tinatanong kanina ni Eugene na galing ba sa mga libro ang kanyang mga sanggunian, binigyan na pala ito ng tugon ni Eman na ang mga ini-interview niya ay mga alaala na lamang ng mga namayapa ng mga tao. Tulad yung sinabi niya rito na namatay na si Tang Bering, isang musiko na wala pa ako'y katuwang na ng mga pari sa simbahan. Wala na rin si Tang Anwar at si Tang Pat Bom Romero. Yung isa ay isang komiko at yung isa naman ay mahusay sa pagtatalumpati. Pero buhay pa sa tekstong ito si Tang Alyong, ang matanda na kahuli-hulihang umalis
sa Pantabangan. So, meron naman talaga siyang mga totoong sources ng kanyang sinulat at syempre ang gunita na nakapaloob sa kanyang katawan at kaluluwa. So malamang ito ang magiging sandigan mo, Eman, talaga kapag isinulat mong muli at revise ang ilang bahagi ng iyong sinulat. At muli, wag kalilimutan ang nasabi rin ni Bomen tungkol sa mga kontradiksyon na taglay ng iyong teksto. Hindi lang yung contradiction na literal na dialectica, kundi yung naging epekto ng pangyayari ng Pantabangan at saka ang pagpapatuloy ng struggle sa kasalukuyang panahon. So, Eman, nandiyan ka pa? Dito pa. Sige, Ging. Maraming salamat po sa lahat. Actually, yung totoo yun, no? Kapag susulatin ko na yung isang chapter, kahit isang paragraph pa lang, nauuwi na ako sa pagsulat ng tula kasi yun talaga ang orientasyon ko. Kaya ang hirap-hirap buuin ng bawat chapter. Sir June, buo na yung nobela. Buo na yung nobela. At yung kauna-unahang chapter nito, hindi talaga humiwala yung camera kay Gifuwen. Yung kauna-unahang chapter nito ay tungkol sa kanya, no? Anong tawag natin doon, in the midst of things. Talagang gumuho na yung isang favorite. Basta gano'n, no? Hindi ko hiniwalayan si Gifuwen sa buong nobela. Bata siya, naglalaro siya doon, nakikipaglaro siya sa mga multo, sa mga tipaklong, sa lahat-lahat, no? Tapos yung binabanggit ni Sir Bowman, yung isang karakter, yung kuya ni Gifuwen, si Tabuk, ay nagpatuloy. Hindi naging DDS. Oo. So maraming mga contradiction. Salamat doon sa mga na-point out ninyo. Sayang, no, yung siguro kahinaan ng ating workshop, ang nakita lamang natin ay yung bahagi. Actually, gitna na ito at ang dami-dami ng mga pangyayari na nailarawan sa mga naunang chapter, no, na sana nailatag ko rin, no, kahinaan ko din, sana yun ang ipinresent ko para mas nakita yung kabuuang frame, no, at yun, no. Ganun pa man, maraming salamat sa lahat ng mga komento at malaking tulong ito sa pag-revise ko ng nobela. Pagbati, Eman Dumlao. Salamat sa lahat ng mga nag-ambag sa ating diskusyon. Salamat po, Ma'am Luna. Pagbati sa ating unang pares ng manunulat sa araw na ito. Ngayon po ay maglalaan tayo ng 15 minuto upang makapagpahinga po muna ang lahat. Magkita-kita tayong muli mamayang 10:30 para sa susunod na session. Okay. Salamat.
Magandang umaga po ulit sa lahat. Narito tayo muli sa 59th UP National Writers Workshop at magpapatuloy na sa ikalawang sesyon para sa araw na ito. Ngayon naman po ay tatalakayin natin ang proyektong Odd Beats and Golden Strings, isang fiction in English na isinulat ni Binibining Kate Osias. Narito na po ang kanyang moderator, si Professor J. Neil Garcia, para simulan ang sesyon. Are the people here already? I see frozen faces. Can we start, Rona? Everyone's here? Yes Hello, po, good morning, everyone. This is the penultimate session of our workshop, and the fellow who's we're discussing is Kate. She is, you already know her, you've met her, and she has a bio in our kit. But I met her last year at the Palanca Awards, where she received the first place for a short story in English. I was, I think, the chair. Yes, I was the chair of the board of judges that time. Her story then was a futuristic sci-fi story set in the Philippines, but it was managed very, very well by Kate. It reminded me of an indie film because even I think on the page, doing Philippine sci-fi proves difficult if you have to have scenes that are located outside a big space, out in the open. So Kate's story was so manageable because it was a wonderful domestic sort of story, a love story really, that involved AI. So yung kanyang technological innovation that she features in that story, her novum, that's the term that's used by sci-fi critics, has to do with AI. And the woman is the protagonist, and the beloved is a man. So it's kind of nice, no? The inversion of things, no? So I prepared some notes. Kate and I already workshopped her pieces actually during our consultation, but I prepared notes that are actually more about contextualizing Kate and her project within the history of at least recent sci-fi in the country. So I'm just going to read it like the others have done. Another term for speculative fiction is non-realist fiction. I've noticed that so many young Filipino writers in English, perhaps a majority of them, are writing speculatively these days. What seems to bear this observation out is the increasing number of non-realist short story entries in the annual Palanca Awards. Given the general awfulness all around, one would suspect that engaging with reality is proving to be much too stressful for so many of our young Anglophone writers that writing speculatively is their way of coping with it. On the other hand, the language that they are using may itself be predisposing them to exile themselves imaginatively away from the local toward the translocal, away from the here and now and on to alternative and more pliable realities that are simply less viscerally hostile and more congenial. Of course, there's also the internet, whose language is English after all. The internet is not just a form of information technology. It is also a form of imaginal and or narrative technology. The simple truth is that the internet is changing the way we understand stories. It's also changing the way we read and write them. The ease with which Filipino writers in English would seem to be able to enter the sci-fi genre has to do with the global imagination that this language, recently digitally technologized, multimediatized, and intensified, opens up. In my opinion, the complexity of our present world is not being captured well, or at least well enough, by many of our young speculative, especially science fiction writers. This is because in their writings, they mostly choose to elide the uneven and inequitable spaces of this global imaginative cartography, and instead immediately and in many ways simplistically traffic in the images, conventions, and goods of this kind of writing. I'm thinking of some of the stories included by the Alfars in their anthologies, in which the fantastical or science fictional worlding just hasn't been thought through enough.
Just now, the unlikely story of a space-age amphibious jeepney hawking cheap Carinderia food while adrift on the watery wastes of an entirely submerged Metro Manila clangorously comes to mind. We must remember that the better speculative stories are those whose secondary worlds are convincing allegories or metaphors for the primary or real one. In these stories, the worlds have precisely been chosen and plausibly invented in order to understand their referent, our actual lives, right in the here and now, better. As we know, there are two genres of speculative fiction, sci-fi and fantasy. Both are broad and capacious categories that are difficult to clearly define. Loosely, we may describe a work of science fiction as an imaginative narrative that speculates rationally about the world. Echoing the classification of the sciences themselves, there are two general types of sci-fi, hard and soft, under which may be found a number of theme-based subtypes. Hard sci-fi tends to emphasize technological innovation, which for science fiction a critic has called a novum, while soft sci-fi tends to tap stories, theories, and ideas that are sourced from the social sciences. As occasioned by Kate's first story, set futuristically on both our planet and Mars, one relevant question we can ask is there such a thing as Philippine science fiction? Is it science fiction written by a Filipino writer, sci-fi written by any writer as long as it involves or is set in the Philippines, sci-fi with distinctly Filipino elements, or sci-fi that can be read in a Filipino way, which is to say, with the view of locating or determining in it some kind of Filipino relevancy? If so, should this relevancy be on the level of the symbolic or the thematic, or should it rather be just an element or aspect in the plot, setting, or characterization? Corollary questions might be, what are the fictional or literary characteristics of Philippine science fiction? What are its scientific features, meaning what does it reveal as far as the state of scientific knowledge in the Philippines is concerned? Many of the recent sci-fi stories written by young Filipino writers in English do attempt to grapple with these questions, and they do labor under the imperative of manifesting Filipino-ness in some form or other, as the characters' names, as elements of local color or setting, even as allegorical weight. Kate actually responds to this imperative in a couple of ways. First, she brings to the world of her futuristic IFWs, interplanetary Filipino workers, a dark and interesting element from Philippine folklore, which refunctions from insidious insect sorcerer to affable dream diviner, the Mambabarang. On the other hand, there's an element of the melodramatic in the plot of Kate's story too, marital discord, which, as we know, happens all too often to long-separated OFW couples. And so writing about the troubled marriage is probably Kate's response to the imperative to infuse Filipino-ness to this kind of story too. My sense is that the search for Filipino difference or particularity in science fiction writing will always be confounded by the belief or faith in human universality or sameness. This is a tension that, to my mind, needs to be worked out on the philosophical level by the Filipino science fiction writer so that his or her story will not lack in substance or gravitas. I'm thinking that what might work is making a creative commitment right from the get-go to a powerful Filipino story or myth, one that can resonate on different levels for the Filipino reader. In this regard, Afro-futuristic science fiction comes to mind, which effectively works precisely because it continues to mine and transfigure the history of slavery, for which it keeps finding new and compelling metaphors or allegories. Our question is, what might be a good Filipino historical substance or myth that our sci-fi writers might do well to consider? Kate, I believe, is on the right track. I'm thinking not so much of her use of an intriguing aspect of lower Philippine mythology, the Mambabarang, whose radical repurposing in the story I'm not exactly keen about, come to think of it, but rather her decision to reference the reality of diasporic Philippine labor, which in our primary world, as in her story's secondary, Martian one, lamentably persists to be characterized by class and gender inequality. As Kate's story puts it, futuristically, what will replace the unequal international division of labor will be an unequal interplanetary division of labor.
And even here, as Kate anticipates it, our woebegone nation will still be on the losing end. This bleakness, of course, represents a social critique. For me, it demonstrates the fact that the best sci-fi writing turns the future into a metaphor for the present, through which both are mutually reinterpreted and recontextualized, as well as newly understood. On the other hand, Kate's second story is smack dab in the middle of fantastical territory. We can say that a work of fantasy is an imaginative narrative that speculates irrationally and or pre-rationally, maybe the better word is mythologically, about the world. The second piece is clearly mythopoetic, meaning it appropriates and retells an existing myth or set of myths. In it, we see Kate attempting to perform a feminist reinterpretation of what mythological stories, especially those that are about heroic adventures, which she contends are shamelessly patriarchal, are and what they do. I already gave her my thoughts about this piece during our consultation last Monday. In sum, my advice to her is to read more widely from the corpus of our indigenous myths, epics, and folklore, the bulk of which can be used as a source of material, if not a source of inspiration, for reimagining gender equality. For indeed, many of our pre-colonial societies were gender egalitarian once. In particular, I pointed her in the direction of the Panay Bukidnon epics or Sukidanon, which taken together may be said to comprise a grand or mega epic. Finally, we can say that being redundantly or anaphorically feminist, Kate's mythopoeia isn't really of the ironic sort. Another option she may wish to pursue, therefore, is the ironic kind of mythopoetic appropriation in which elements from our folklore are turned on their heads, queered, refigured, and retransfigured in order to mine them for whatever offhand ores of wisdom they may still be keeping. So I think with that, I'm going to turn the floor over now to Kate. Kate? Hi, thank you for that, Neil, and thank you in advance for everyone's comments and feedback. Neil was right. We already had a consultation and he discussed my works already previously. But for this presentation, I just want to describe something already Neil actually mentioned in his introduction of me. What am I, or what are my poetics? So I'm a Filipina speculative fiction writer. And for the next few minutes, I will attempt to unpack what that means given my context. So let me begin by describing what speculative fiction is. Speculative fiction covers a range of stories from sci-fi to fantasy to horror. The common thread is the inclusion in the story of something or some things inherently unrealistic, like dragons or murderous clowns or spaceships. In the Philippines, spec-fic is typically thought to cater primarily to the young adult market. I personally encountered such leanings when my first collection was marketed as YA, despite the fact that the bulk of my lead characters were women with children, that it had a rather explicit polyamorous sex, and some of my stories contained scenes such as wives killing or cooking their husbands. Being a spec-fic writer means you are often misunderstood and sometimes looked down upon as if your writing is not grown up. So why do I do it? I do it because the spec-fic element, that unrealistic thing or things, is another tool in the writerly arsenal, just like plot or character or language. It can emphasize and highlight your message, or simply, but just as importantly, entertain, adding another dimension to the story. I enjoy the challenge of weaving in the unrealistic elements, just as I find it extremely satisfying to consume these unrealistic elements. From Avengers to Harry Potter, to Eternal Sunshine of a Spotless Mind, to 100 Years of Solitude. But how do I bring me as a Filipino into spec-fic? I do this by including overt and subtle Filipino elements in my stories. This include Filipino words, Filipino locations, Filipino characters, Filipino food, and Filipino experiences. My target audience is not purely Filipino. For my fellow citizens, or for the fellow Filipinos, I want to show them how Filipino-ness can exist in imaginary worlds or distant futures. For the non-Filipinos, I hope to show them the wonder and the horror and the magic and the stress of being a Filipino. I include these elements not just because I'm patriotic. I include them because these are my truths, and no matter how unrealistic it is, the world that I build, it will always reflect my Filipino-ness in its core.
But there's another truth that's reflected in my work, and that's my experience as a woman. I grew up in a middle-class household where both my parents worked and both my parents believed in the value of education. But despite the liberal leanings, my parents were also patriarchal. I still remember my mom always telling me to pretend to be dumb so that I could catch a man. My father, on the other hand, never contributed to the chores. I still remember this scene years later, decades later, where I was carrying a mountain of laundry, almost as tall as me, and I asked him, who was watching TV then, to keep a door open, and he told me to do it myself. As I grew up, I encountered more of these gender oppressions. I currently work in a large multicultural organization. Just to give you an idea of how multicultural it is, my last report was reviewed by a Taiwanese and a Korean, professionally edited by an Australian, vetted by people from Britain, Denmark, and the US, reviewed by an Indian, and then ultimately approved by a Japanese. Within this diverse landscape, I was not just a woman, but a woman of color. I'm always aware of the balance of power, and I'm always thinking about things that others dismiss as trivial, like how firm my handshake should be, whether I sound shrilly, am I coming off too strong, am I coming off too weak? Do I look good enough so that they would pay attention to me, but not too good that they might think I'm asking for it? I struggle to find my place in society where femininity is soft, with pale muted colors, yielding, forgiving, and graceful. I struggle to not apologize for my place in society where effeminate is an insult. I struggle to justify who I am in society that still believes motherhood is equal to womanhood. A woman who wears bold colors, a woman who is not afraid to be tough during difficult conversations, a woman who does not yield or wait for the grace of a man to complete or fulfill her, this woman is not feminine. She is called other things though, and these are other names by which she is called are not meant to paint her in a flattering light. I'm hesitant to call myself an advocate. Being advocate means that I'm an expert or that I have an answer. I do not. I am deeply flawed. My own reactions have patriarchal roots. I still remember when I first found out that I was going to have a son. My first reaction was relief. Relief that the world will be a little easier on him, and relief that someone will carry my husband's last name. But what I do with my stories is to add to the ongoing conversation on gender. I want to highlight experiences of oppression that happen so frequently they don't feel like oppression anymore. Which brings me to the stories I submitted for the workshop. The first story equivalent was intended to portray the less common OFW, not one who was heroically and tearfully leaving their family and sacrificing herself for a better life. This or as Neil called it, IFW. This IFW is wanted to escape the emptiness or the banality of every day and wanted to find something else to fulfill her. What she found in Mars was also emptiness, except in certain places, like she found magic again with Joel, and of course in her dreams. But everything has a cost. And that was also something I wanted to portray. When someone does something, women tend to have a disproportionate amount of cost that they pay. And this is part of the story of what she does with that. What will she trade? What will she choose? But while the story itself was rather sad, or rather not quite positive, it has a negative emotion. What I wanted to show was that a woman who has agency, a woman who's willing to take the choice, even if the choice is not a choice at that point in time. The second story was influenced or inspired by the epic of Lumalindao. Just as a brief background, Lumalindao is an epic where the hero goes through several occasions of defeating or killing a monster and winning the hand of a woman. And then every time he has a son, he names him Yadan. And then if it's a girl, it's named another name. After several years of this going on for several occasions, his sons decide they want to meet their father. And then they met each other, not knowing who they were. And then they said, I am the primary Yadan, and they were fighting. But the father came and found them and said, no, you're all brothers, and everybody was happy. In fact, near the end of the story, there was also a happy ending because not only the brothers, but also the daughters also met with the family, and
multiple wives or lady loves of the hero also met, and they were all fine with each other. That said, what I took from that are some interesting things that I felt are reflected in the current landscape. Some things like heroism or masculinity tends to depend on how effectively one wields violence, and also the fact of how you win something, you win the hand of a woman. So, and their sexual prowess in effect. I also wanted to talk about the passing of stories. You know, parents and your ancestors pass stories down to you, and you sometimes hold on to the traumas of these stories. I intended the story to be really first person because it's first person is an unreliable narrator. And they will always tell you the best version of the story that makes them the hero. And that was one of the intentions too, that I wasn't trying to depict men as purely evil. There was also the part of the woman, I mean the mother, also being also influencing her daughter towards anger and towards revenge. So those were certain elements that I wanted to include. I also wanted to talk about how you pass down a name, how even in the story of Lamelindao, the daughters were never in contention for his magical bolo. And I used the word inspire because I wasn't technically retelling the story. I used elements of that story because I needed, I thought it was very interesting that the story had someone named their sons repeatedly the same name. But I wanted to talk about something that's not spoken in the story. What if there's another daughter? What if there's another woman who was not happy with how the hero kept moving from one kingdom to another and leaving them behind or not following her? So that was one of the things that I wanted to tackle. Now let me end. I know that there will be a lot of comments and feedback, or at least I hope, and I'm very open to all the feedback and comments that you may have. But let me end my poetics presentation with a story. And this just happened recently. I've mentioned a couple of times that my connection to the literary scene is tenuous at best. That means that I'm rarely in contact with potential readers. I'm quite surrounded by the business world. What that in effect means for me is that when readers find me on Facebook and give actual feedback, I get so kilig. So it's a big thing for me to receive a comment. Just a couple of weeks ago, one of these readers sent me a comment, and he said, "Oh, he loved my story. He enjoyed it. He kept flattering me and complimenting me." And I thought, wow, I think I'm no longer depressed with the pandemic. But anyway, it was a good thing to receive. But at the same time, he asked me a question. And his question was, what's the symbolism in the story? And mind you, this story was about, it's what Neil would call an escapist story. It was set in an imaginary Philippines. I tried to use craft and language, but ultimately it's a love story. And it made me think about my work in general. What is the symbolism of my story? What's the meaning of my work? What does it contribute to the conversation? Is it enough? Am I doing enough? Is my work about a woman deciding whether to stay with her husband or leave her husband as important as a story of a woman looking at a baby's coffin in handcuffs? So there are many questions that I asked or I was asking myself before this workshop. And the wonderful thing is that after this workshop, I realized that these questions, while important, they're not as urgent. And I'll just call out or something that Rolando Tolentino mentioned in one of the sessions, in the breakout sessions. He told me, or he told us, you don't have to write now. As fiction writers, you have that space. You can allow yourself to kind of like change or grapple with society or whatever is happening and just live, I guess, so that you can, and somehow your poetics will change and you have time to manage that eventually. And that is very helpful for me. It took out the pressure, like, shouldn't I be producing any work right now? Should I be producing work that is relevant to the society now? And my feeling is that, well, yes, for some people that could work and that should be done and that's fine. But for people like me who can't at this moment because I'm just too angry, that
that space, that just forgiveness, that kind of grace to allow myself to not have to write now is very important. I have a couple of minutes left, and I just wanted to say thank you in advance. And then also thank you to my co-fellows. June Reyes mentioned earlier in this workshop that you get to know people through their work. That's one of the better ways to know them. And while I wasn't able to be with Baguio with all of you, and I only really know Tin, hi Tin, the real thing that I felt like I kind of known you already. There's a part of you that I kind of know through your work. And thank you for your trust. And thank you also to the Likhaan community and all the panelists. Thank you, Kate. Thank you very much. Now we open the floor to the discussion, to the workshop itself. We will begin with, see, the thing is, maybe Rona will need to do this for me because I cannot see the two screens. I can only see one screen. Further. So yes, we'll begin with the fellows. Tin will begin. And is there anyone else after Tin that we can put in the queue? Raisa, would you like to say something? Okay, so Tin and Raisa, and then we'll wait for the others. Tin. Okay, congratulations, Kate. I must say that I think I have read at least one of the two stories, perhaps, or something similar. Makisig's Heart, I think I've read that before. Just so you know, Kate has edited me, and has included me in some of her anthologies. That said, I knew of Kate, not just because she was my editor before that. I do credit the Lit Critters, the group Kate belongs to, as my first teachers, one of my first teachers in how to write fiction. Of course, Ma'am Jing was there because Ma'am Jing has been there since I was in first year college. But when I finally went back to writing, it was through the Lit Critters and the training they gave me. So what attracted me so much to the group was not just their generous, open literary sessions where they would give readings on the internet. You'd pick them up, and then you'd all get to know each other every Saturday. I was a stranger, and they welcomed me, and they were very generous with teaching craft. And that craft, I think, I speak now because if you look at Kate's work, the craft is amazing. Malinis yung mga kwento. And I think that is why we go to the particulars, questions such as the ones that were raised in the early discussions. What do we owe the people whose cultures and whose cultures we examine, draw from when we write our stories? I also know that when I started writing, when I first started to see the work from the Lit Critters, it reminded me very much of other speculative fiction work that was published abroad. And Kate and I, Nikki, Dean, we've all pitched our stories. We've all had to pitch our stories to markets outside the Philippines because at one point in time, it was not like this, where every other writer, all my students want to write speculative fiction. There was a time when nobody was doing that. And we had to bring our countries out abroad. And I bring this up because I think when Kate's stories may be pitched, not simply to a Filipino, an exclusively Filipino audience, but because of the line of her work and the writing tradition and practice she comes from. This was multicultural to begin with and not simply for a Filipino audience. And that too, I think, is a kind of writing that is happening in the Philippines. But today, of course, the context is different. Everywhere in the world, we're talking about diverse books on the one hand, but also cultural appropriation on the other. And this discussion, the way that Sir Neil framed it, has made me understand something. I think I've come to understand teaching in UP, which is that UP draws from Filipino department, English department. They draw from this very, very close. They draw from a field of very close. It's a close relationship we try to have
sources, originary sources, for example, folklore. And mayaman nga yung kultura na galing doon. And I admit, before working in UP, this was something that I had only cursory knowledge of. When I listen now to new writers, Philippine ex-writers, trying to recover these originary sources or folklore, they draw from what we already know. No? So I think as Filipino writers writing from the Philippines, there is a demand to sort of examine what we have or what we don't have, because as in Sir Eman's work, natabunan na ito ng maraming bagay. Ngunit dahil lang natabunan ito, hindi ibig sabihin wala na siya. And I think we're in a better position to sort of know that or discover that or mind that. And that is how I receive Sir Neil's comments about the works. So Kate, I'm so happy that your works are finally discussed, shown to everyone for the craft that they have. And I'm also so happy that Sir Neil has challenged not just you, but me, diba? To take a closer look at folklore and culture. I think that's important. Thank you. Yan, Raisa? She left. Raisa has stood up. Okay, so is there anyone else? Raisa seems to be doing something else. Roland now. No, we go to the associates and fellows. Let's wait for ayan, Raisa's back. Hi, Raisa. Your turn. Unmute mo, Raisa. And she's talking to someone. Sorry. I have to switch devices. My son's going to class on the iPad. Is there anyone who wants to go first? Okay. So we'll get back to you. Si Roland na muna. We'll get back to Raisa. Roland. I did enjoy the stories because there's a certain kind of whimsical, political, and domestic concerns and issues emplaced in the stories. No? I don't talagang speculative tradition ito as it has evolved in the yung beginnings nito and development as nurtured by the Alfars, no? Which isn't a bad thing. Of course, it's a good thing because it introduced this omnibus kind of category sa Philippine literature natin and encourage a lot of the younger generation of writers to veer into this, no? And it's really not science fiction. Science fiction, I don't think will thrive in this country because we don't have a science-based kind of culture, much in the same way that it cannot thrive as a genre in Philippine cinema. Kasi ay mas fantasy tayo at mga aswang at mga disjunct of technologies, yung digital hierarchies natin allow us to experience social realities in divergent kinds of ways. No? And I think Kate is in the right direction and might be able to think of a next level kind of modality of writing, no? Wherein the question asked by her a fan, no, that PM'd her should be taken seriously, no? Even now, no, not now. Yung not the impediment of the moment or the ATM mode, no? Pero kailangan pag-isipan mo, Kate, yun, na in the grand scheme of things din, kasi it's also part of myth-making, the worlding that you're creating here, drawn from tradition, drawn from social reality. May mythos ka din na pinopropose. Therefore, you should also consider ano ba yung alternative value system na pinopropose mo din in the long run. So if you're anti-patriarchal and it comes out strongly in your stories, then what is the alternative? I mean, in terms of creating a logos or a world wherein this no longer thrives or this somehow thrives in a kind of divergent way, itong patriarchy or itong feminism na to, then what is the alternative systems? At yun kailangan medyo i-elevate na nga, such that this can, yung traces or vestiges of this can already be tracked sa succeeding body of works mo. And when you've done this,
because you've highly successfully incorporated nga itong various social realities, etc., and also probably reaching a larger kind of audience, a reading public. No, I think it will substantially contribute to your placement in the Philippine literature in this country. No, kasi nag-higher level of kwan ka na eh, ng klase ng proposition, a wager into the future, no? Na hindi pa natin natutugunan obviously at the moment, but a kind of wager where there's a concern for these vital issues to be resolved also in some speculative alternative worlds. No? So congratulations. Thank you, Roland. Now we get to Raisa. She's ready. And then after Raisa, Butch. Okay. Hi, Kate. Okay. License switching formats. It's confusing. Anyway. Okay, I know you're somewhere there, Kate. So hi and congratulations. And okay, I enjoyed your works, and I especially want to comment on the first one and the woman Mars. Okay, well, as you know, that I also write science fiction, okay, and one of my favorite writers is Ray Bradbury, who wrote a story that this vaguely reminded me of, where they find that there's life on Mars, but okay, spoiler alert, it's not corporeal. So the life there is invisible and amorphous. So there's that magical element, okay, which you brought in here also. And it was it was described in so much detail, and it's very interesting. But I also wondered, why did it have to be Mars? I mean, why didn't you just invent a planet? Okay, and thought about, could it be symbolic, also referring to men are from Mars, because I see here some kind of reversal. So most of the workers, even though it's a man's job, mining is normally thought it's a man's job. Okay, the workers are mostly women, it seems. But and of course, she's the one abroad who has someone else a bit, which is not mostly more a case with men, although it also happens with women. Okay. Although, if you were going for a complete reversal, well, he's a man, so should she be a woman with another woman? Or Sir Neil might think so. Or parang, I think maybe the man should maybe have more feminine characteristics. Both male characters aren't very well fleshed out, really. In fact, they seem almost interchangeable. So I can't really say why she would choose one over the other. Or maybe that's the point. She's using one to replace the Joel. Okay, I'm uncomfortable with that because it's my husband's name. But okay, she's using Joel as a stand-in for her husband. Except that it did not seem she was that attached to the husband, and I thought that was part of the point, because one of my classmates, YA class, was doing research on OFWs and why women in particularly, why they left. And earning more money for most of them was actually just an excuse. Their marriages were already on the way out. They just didn't know how, or did not really want to officially separate for some reason or the other. But they wanted to get away from their husbands. Okay. So I'm not quite sure though if that's what you're going for, precisely because the husband's character wasn't really drawn out. Oh, and when she visits him, he seems to be in an empty bed, which is okay, but it's not just one night, so nobody can be sure. Okay.
Yeah, so I think that's needed, even though this is a woman's story, we need to flesh out those men. Okay, and I was also wondering why it's so easy for, well, we said it's the spirit of the husband that was responding to her spirit. So first, if that's the case, then why would he find it odd that she's there? Because the spirits should be able to travel freely, right? Okay, but that makes me wonder also, does he know she's just a spirit? Well, he didn't try to touch her or anything, so it seemed like he just knew. So maybe that one needs to be described more, because what, are they sort of fuzzy ghost-like forms, or does she look real? And that would explain why he knows right away she's a spirit. Okay, and I'm a little uneasy about the words, how they discuss the issue of I presume the baby or pregnancy. Okay, I can understand not wanting to call it something personal like a baby, but a thing seems to be okay. Well, first, I don't think I know anyone would really refer to that way in English or in Filipino. I think it would just say you know what, yung ano, or something like that. Parang to reduce it to a thing seems to be too much, especially since he seems to want it in the end. Okay, so maybe the change of wording would be an indicator, a clear indicator of